Sa bayan po ng Lingayen, ang kanilang public market isinailalim po sa malawakang paglilinis at disinfection. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Isinailalim sa malawakang paglilinis at disinfection ang pamilihang bayan ng Lingayen nitong Lunes bilang bahagi ng regular na kampanya ng lokal na pamahalaan para mapanatiling ligtas at maayos ang pamilihan. Pinangunahan ng mga kawani ng public market section katuwang ang mga tendero at tendera ang aktibidad kung saan isa-isang nilinis ang bawat stall, tinanggal ang mga basurang nakabara sa mga kanal at sinigurong malinis ang mga dinadaanan ng mga mamimili. Ayon sa pamunuan ng pamilihan, ang ganitong gawain ay isinasagawa buwan-buwan upang mapanatili ang kalinisan, maiwasan ang pagdami ng mga peste at masiguro ang kaligtasan ng mga bumibili at nagtitinda sa lugar. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.